Okay, so nandito na tayo ngayon sa may Arco, dito sa may Gonzales Boulevard. Ayan. So good day Kabalen, and Maya Payabak kareng eganaganatang Kabalen, especially kareng tagapalit, uling ngini ing Fiestara. So happy Fiesta dito sa may Palit Town, the 429th Town Fiesta ng Apalit. Ayan. At ngayon ay siyempre, yung pinaka-highlights ng ano nila rito, yung fiesta ay yung Libad Festival, which is a fluvial procession na gaganapin sa may Pampanga River. Yan. At ngayon ay tayo papunta dito sa may church ni Apong Iru. And yun ay St. Peter the Apostle Church. At dito pa lang talagang mapapalaban na tayo sa traffic. Yan, no? Hindi na tayo makasingit. So actually, kahapon galing na tayo rito. Kaso nga lang, hindi natin nakita si Apong Hiro dito at pinuntahan natin sa kanyang bahay. So, every year, nagpupunta tayo rito. I think nakailan na ba tayo? 4 years na, I think. Pang 4 years na nating uh, mag-attend sa Libad. Yan. So, tayo naging deboto na rin kay Apong Hiro. Alright, yan, no? Tingnan nyo. Tingnan nyo, gano'ng katindi yung traffic. Pero ganyan talaga. Siyempre, kung hindi matraffic, hindi masaya, di ba? Ibig sabihin, konti lang yung naging pamyesta. Hindi gaya ngayon, talagang fully crowded yung Apalit Town. Especially dito sa may downtown area. Malapit sa palengke, malapit sa munisipyo, at malapit sa Apungiru Church, St. Peter the Apostle Church. You know, lumabas na yung mga speaker mobile. Oops. Ay. Wow. You know? Lakas, oh. Medyo lumalapit na tayo. Tsaga-tsaga lang, makakarating din doon sa simbahan. Ayan, oh. Saan na ba tayo? Saan na ba banda ito? Malapit na tayo sa plaza. So, magkikiusap tayo rito. Pwede dumaan. Pwede single boss. Ha? Ayaw. So, kailangan natin bumalik sa taas. Nakalimutan. Ayun. Palaban na naman tayo sa traffic. Saan na ba ito? San Juan Nepomuceno. So, malapit na. Parang kailan lang kahapon ang luwang-luwang pa rito.
Pero ngayon, matindi na. Matindi na yung traffic. Kita tayo nagbablog. May ng sticker. Shout out. Ah, tulak na lang. Sayang yung gas. Yun, konti na lang. Wow, ganda ng costume ni ano. Ganda ng costume ni sir. Wow, yun no? Pwede ba dito? Ayan. Pwede ka dito. Vlog. Yan sir. Ito. Ay, finally. Marating tayo rito. Ayan. Nakakapasok na tayo sa St. Peter the Apostle Church. Ayan. Ah, isang sticker. Balo mo ating sticker. Makalang mga balo. Ah, tala. Nalagyo mo. Na? Sige. Okay, so finally, dito na tayo sa church ni Apong Iro, St. Peter the Apostle Church. Ayan. Naligod natin. So tara, mag-visit muna tayo and then dito pala yung pinaka-stop, pinakauling bahagi ng parada sa Lipad. Dito dadalhin si Apong Iro. So mag-start pala siya doon sa may Kapalangan. Doon siya sasakay. Ang dami tao. Ako. Sarado. Dami. Pili na po kayo. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." Pangalawa na. Aray ko. Wala ka naman ng Jesus. Okay, so patapos na yung mass. Mamaya punta na tayo dun sa may ilog.
Okay, so nakapag-visit na tayo sa St. Peter Apostle Church at ngayon ay pupunta na tayo doon sa may Sulipan. Yan. Tingnan natin kung masisilayan natin si Apong Hero doon. Go! Init. Wala tayong makitang spot para makapag-drone. Pero kanina nakuha na natin. Ano bang nangyari dito? Ayan. Ang dami nagtitinda. Ako. Pumasok si Kuya, parang one way na dun. Bagay sa paglabas, hindi na ganun kahirap. Hindi gaya kanina nung paakyat tayo doon sa dike. Matindi. Ano? Daming nagtitinda. Bagay na, binabagay pa mo na. Yun. So ngayon eh, may nakikita tayong mga batang merong mga water gun at nagbabasa. Binabasa nila yung mga dumadaan. So hopefully di tayo makachiyampuan dito. Yun o. Yun. Woo. Nabasa tayong konti. Finally, dito na tayo sa Arco. Nakakalabas na tayo dito sa matraffic na bahagi, which is the Gonzales Avenue. Dito, papalabas na lang, kahirapan pa rin. Yun. Dito na tayo sa pinaka downtown. Ganda ng sasakyan, no? Hybrid. Wow. BF3. Dito, di rin tayo makakaligtas sa traffic. Ito talaga yung daan na literal na matraffic kahit hindi fiesta. So what more kung fiesta pa? Expect heavy traffic. Save more. Yun. Nakabuelo rin tayo. At least, nagpapasalamat tayo at nakapasok tayo sa loob ng church. So, pang third time natin pumunta ron.
Ngayon pa lang tayo nakapasok. Dahil kahapon, bisperas, sarado pa rin nung dumating tayo. Approaching na tayo sa Sulipan Bridge. As usual, heavy traffic na dito. Oops. Hirap makasingit. Kaya tayo pupwesto rito. Akala ko lusot na tayo sa traffic kanina. Nakalimutan natin yung portion na to. Yun, no? Yung mga papasok dito sa may Sulipan. Yun. Oops. Welcome, Barangay Sulipan, Sitio Caldera. Yun, medyo lumuwang ng konti. Yun, dami na tao sa ilalim. Wow. Masaya na sa ilalim. Saan kaya tayo pupwesto rito? Hi kayo, hi. Hello. Muna ang bagya. Muna ang bagya, baka makuha. One way yata ito. Try nga natin dito. Pwede rin naman pala sa ilalim. Yun. Para hindi na tayo umikot dun sa ano. Dun sa... Ano ba tawag dun? Sa fishport. Yan, shortcut ito eh. Dito muna tayo. Last time nakarating tayo dun, no? Tapos, hirap-hirap tayo dito dahil puro putik. Tayo mismo sa ilalim ng Sulipan Bridge. Grabe ang traffic. Tingnan nyo. Punta na tayo doon sa baba. Yan. Pinasok na yung 4x4. Tingnan natin kung makakadaan tayo rito. Last time nakapag-park tayo doon banda sa tabi ng backhoe. Yun, oh. Hanap na lang tayong spot dito para makapag-drone tayo. Dito sabi! Oo, makulit! Ano?
Sana matsyempuan natin si Apong Yero. Pagdating dito, ang dami ng ano, ang dami ng mga nagtitinda. Lalaki ng mga shit piles, oh. May pa rin mga naghihintay. Yun, umalis na yung isa. Si Ryan Jean Bilog. Ganda nito. Yamaha 4-stroke. Dami rin mga jet ski. Ito, ang ganda nito. Wave runner. So, hindi natin alam exactly kung anong oras darating si Apong Yero o kung dadaan dito. Ito yung legendary truck ni John Renzo. Ito na yung segment dito sa may NSCR. Apalit Viaduct. Dito, pwede na mag-drone dito kaso hindi natin alam kung anong oras darating si Apong Yero. Yun, may nag-swimming ako. Wala nang sauce.
na silang mag-tour. Pero base dun sa nakausap natin kanina, yung mga nagpamangka, 12 o'clock daw alis doon. Iba-iba yung sinasabi. Iba 11 o'clock, iba 1 o'clock. Pero dito na lang tayo siguro maghihintay dito sa ilalim ng viaduct. Ang bibilis ng mga jet ski, oh. Sarap mag-drive ng ganyan. Lalo na ngayon, masaya. Maraming tao. Diyo, tingnan niyo yung water gun niya. Ang lakas, oh. Parang bumbero din. At dito, maglo-loading na yung ibang mga bangka. Yun, sasakay na sila. So hindi tayo sure kung anong oras darating si Apo Hero, pero sabi ni Sir, pangalan mo Sir? Boots. Ha? Boots. Boots. Boots sa Maniego. Boots sa Maniego. Last year daw, 12 o'clock ba? 1 o'clock. 1 o'clock. Pero ngayon, 1 o'clock din siguro, no? Kasi mag-1 o'clock na eh. So sila, hinihintay nila yung bangka. Bangka ba yung hinihintay na? So sabi ni Sir, meron din daw sa may San Luis every June 24, and then sa Kalumpit June 23. So yun. So maybe next year pupunta natin yun para makita rin natin at ma-experience yung livad version nila doon sa Kalumpit at saka San Luis. So once again, shout out kay Sir. Ayan. Haba ng bangka ni Margarita, oh. Ilang kaya yung sakay nito? Yan, no? Parang dalawang bangkang pinagdugtong. Tapos yun naman, uniform nila naka-yellow. Lakap family. Yan naman yung yung bangkang malupit. You know? Wala siyang kamukha. Very unique yung yung bangka nila. Nag-iisa lang yung nakita natin ganito. Viva, viva, Apong Iru. Viva, viva, Apong Iru. On the
masyadong na-focus doon dahil masyadong malayo pa. So, hintayin natin makalapit ng konti para makuna na ulit natin ng malapitan yung barge ni Apong Iro. Bali, nandun pa rin doon sa docking point. Bali, kalalabas pa lang. So, nakita natin na ang daming bangka na nakabang. So, medyo matraffic na dito sa may Pampanga River. So, habang nagpapalipad tayo, eto, nakita natin sila. Oh, yun, oh. Tagagang kayo? Taga dito kayo? So, matraffic na naman. Yan, oh. Ngayon traffic sa taas. So, shoutout sa kanila. Oh. Sticker! Thank you po! Thank you po. Thank you po! Yeah, thank you. Yan may yung kagang koyo. Follow kita. Follow na kayo. Yan may yung koyo. Follow mo po! Follow mo po! Oh, kayo. Dun. Follow mo! Yeah. Follow mo! So once again, Sticker! shoutout sa mga bagets. Yan ha. Yeah, boss. So, hintayin lang natin makalapit ng konti. And then, magpapalipad ulit tayo para makunan natin ang malapitan. So, meantime, mag-ice cream muna tayo. Yun. Sobrang init naman ngayon. Sobrang init ng panahon. Punta tayo dito sa may Old Bridge. Old Sulipan Bridge. So last year may pulis dito. Papunta na yata doon yung mga bangka. Palis na yung mga tao eh. So tayo papunta pa lang. Marami tayo nakakasalubong na pabalik na. Tignan nyo gaano kakitid yung yung dating Sulipan Bridge. Kumpara mo doon sa taas. Umalis na. Nagpunta na banda ron, no? Hindi na natin maabutan dito. Kaya pala yung mga tao nagsiyalisan na. Ito yung view ngayon dito. So, kung po balo na magbalik yan. Okay, so hindi na natin naabutan yung bangka ni Apong Iro. At masyado nang malayo para kunan pa natin ang drone shot. At least kanina, nakuhanan din natin nung bago gumalaw. Yung pinaka bangka na sinasakyan niya. At dito, sobrang grabe na yung traffic, heavy traffic na. Usually yung papunta ng Kalumpit. So I think dito na magtatapos yung ating vlog sa ating pagdalo sa Libad 2026 ni Apong Iro dito sa bayan ng Apalit. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Fernandas for more video updates here in Pampanga. So ride safe always, Kabalens. See you when I see you, and Fernandas is signing out.